welcome to my channel. It's Lina Kali. So ayan guys, ang gagawin ko ngayon ay magluluto ako ng ginataang shrimp. So kung hindi ka pa nagpa-subscribe sa aking channel, please subscribe, comment below, like and share, and click the bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong videos. So ayan guys, watch my cooking. So ayan guys, ito na yung ating shrimp. Ayan. So ang gagawin natin ay linisin muna natin ang ating shrimp bago natin lutuin. Linisin natin siya maigi, tatanggalin natin yung kanyang dumi. So sisimulan na natin ang paglilinis. Ako kasi gusto ko rin kasi yung yung may ulo pa siya. Yan. Tapos so yan guys, tatanggalin natin ang kanyang bituka. Ayan, kung nakikita natin. So, ganito ang paglilinis guys. Kasi ako, gusto ko sa shrimp ay merong ulo. Yan, gusto ko yan. Tapos, pisain natin. Ayan. Tanggalin natin natin. Tatanggalin natin yung konting balat. Konti lang. Kasi gusto ko yung meron medyo may yung hinihimay. So, ayan. Kita niyo yan, guys. Ito. Ayan. Dumi niya yan. Ayan. Kasi yun yung mga buha-buhangin. Isahin natin yan guys para hindi natin makain ang kanyang bituka. Yan ang pinakabituka ng nakita nyo? Ito. Ayan. Tatanggalin natin yan kasi yan yung minsan mabuhangin. So ayan siya. Ayan. So ganyan ang paglinis ng yan ang aking paraan sa paglilinis ng shrimp bago lutuin. Hindi ko tinatanggal talaga yung ulo niya kasi gusto ko yung shrimp na may ulo. Ayan. Yung iba tinatanggal at sa akin hindi. So yun guys, hihiwain natin dito. Ayan. Ayan siya. So tatanggalin natin siya. Ganun ang ganyan guys. So, ayan guys, natapos na natin siyang linisin. So, ayan. Hugasan natin siyang maigi.
yan ang ating mga kailanganin. Ingredients. Siyempre, meron tayong tinan! Pasensya na kayo guys sa aking kusina dahil ako'y nakikikusina lang. Malita ang aming kusina. So, ayan. Makikita nyo guys. Chili, ginger, onion, and garlic. So, yan guys. Yan ang ating ingredients. At ang special, ang lime. Actually, gusto ko guys yung kamyas. Kaya lang walang kamyas dito sa Bahrain. So, actually, 2 times, pangalawa ko na to. Pang 2 times ko nang nag-try ng lemon. Ginataang shrimp with lemon. So, ayan. I-try nyo guys. Masarap din siya. Ayan. Baka first time nyo lang makita na pwede pala siya sa ginataan. Eddie, wow! Ginataang shrimp. First time ginawa ko. Masarap ito. Kaya ulitin ko siya at bablog ko siya. Ayan. Vlog na ako. And then, syempre lalagyan ko siya ng paminta. Ayan. Black pepper. And salt. So, ayan guys. Mag-start na tayong magluto. So, syempre, mag-start na tayong magluto. Ayan, pagpasensya nyo na ang aking kusina. Unang ganito. So, ayan guys, nakalimutan ko ang ating isa pang ingredients na pinaka-importante sa lahat. Ayan, hindi mabubuo ang ginataang shrimp kung walang gata. Ayan guys. Start na tayo. Namatay. Buksan ko ulit. Ayan. Hindi tayo naka-prepare. So, una kong gagawin guys ay ilalagay ko ang gata. Siyempre, kalahati lang muna siya. Pagkatapos, pakukuluin ko siya. Pakukuluin ko muna siya ng pakukuluin. Ayan, ang bilis niyang kumulo. So, ang ilalagay ko muna ay ang ingredients. Kasi medyo lulutuin ko muna ang ingredients bago ko ilalagay ang shrimp. Dahil kumukulo na, ayan, ang ating luya. Medyo pagmamantikain natin itong gata sa ingredients. Ilalagay na natin bawang. Shout out nga pala kay Sis Jan Laride at kay Ella Mike's Vlog from UK. So yan guys, sila yung mga una kong kaibigan. Ayan, nandyan si Kabilog's World, si Auntie Delcia Delicano, sino pa ba? Si Sis Jinjay Live in Everyland, at si Sis Gilda's Vlog, at sino pa ba? So, yan guys. Thank you sa inyo lahat. Si Sis Indailin's World. Andyan si Julie Loves. Yan yung mga unang batch ko guys. Yung talagang mga nag-support. At saka nandyan si kay Madam Food Trip from Dubai din. Ayan. Kulong-kulo na siya. Ang bilis na kumulo guys. Ayan. Siniyas. So, ayan ang sibuyas. Lalagyan na natin ang chili. Medyo pagmamantikahan natin siya ng konti. Ayan. O, diba? Ang cute ng kusina namin. O, diba?
So, ilalagay ko ang aking lemon. Try nyo ito guys. Napakasarap. Medyo dudurugin ko ng konti ang aking chili. Then, gusto ko medyo manghang. Ang aking lemon. Try nyo to guys. Kakaibang ginataan. Pagmamantikain ko pa ng konti bago ko ilagay yung shrimp. Tapos, ayan, patutuluin ko yung shrimp. Oh, yummy! And mega shoutout po kay English teacher in France, si 101 Food Travel. Ayan, thank you so much guys for always supporting me. At sino ba? Marami nang nagsusupport sa akin. Si Jacob Kulitan, si Andre Lumenden, thank you. At sa kay Sis Mayang Bonif, kay Flor France, kay Sisi Koy, Kirby Gray, Charito George. So, ayan guys, thank you so much sa inyo lahat. Sino pa ba? Andyan si Ate Filipina Senior Vlog in Denmark. Thank you so much. Si Sister Annie in USA. Yan, siya guys. Andyan si Ana Cebu Vlog. Thank you so much. May shoutout sa inyong lahat. Ayan, sisilip-silip lang ako dito sa aking camera. Si Doray Budang na taga Hong Kong. Thank you, Neng. I think luto na yung aking ingredients. Ayan. Kita nyo guys. Nagbubuo-buo na siya. Ayan. Ibig sabihin, medyo nagmamantika na siya. Ayan. So, yan. Guys, kung meron akong nakalimutang batiin, meron pa akong part 2. Siyempre, si Robalintel, Sisi, thank you so much. Si Señorita Emilia, ayan. Medyo pipigay ko ng konti ang aking lemon. Ayan, nagmamantika na siya guys. Ayan, ang aking lemon. Konting halo-halo. So, ilalagay na natin siya. Ilalagay na natin ating shrimp. Wow! So, lalagyan uli natin siya ng tira nating gata. So, mag-shout out din kay Sis Dina Channel. Ayan. Kay Ayan Garcia. Thank you. Chinese Jones, Laurel Adventures, thank you for always watching my videos. Ayan, lalagyan natin siya ng salt.
Ayan. So, hayaan lang muna natin siya kasi hindi pa siya masyadong tuyo. Gusto ko yung medyo nagmamantika yung kanyang gata. So, ituloy ko ang aking pag mega shout out. Ayan. Mega shout out kay Sis Evelyn Sanyo. Ayan. Kay Edus Vlog. At saka kay Sister Rito George. Ayan. Si Phil and Kid Adventure. Thank you so much, guys. Thank you. Andyan si Pusud Nation. Mega shout out to you, Sisi. Ayan. Thank you sa inyo lahat, guys. Sa mga nagsusupport palagi. Pinoy Galaero. Kuya, mega shout out. Ayan, sensya na kayo guys sa aking kusina. Napakalaki. Ayan, kita nyo? Marami akong kalat. Marami akong hugasan. Andyan din si Boss Alejandro. So, Boss, mega shout out to you. So, yan guys. Sensya na kayo sa aking pag-vlog. Medyo mahihain talaga ako. Andyan si Sis Adia Yu. Ayan. Thank you guys. Thank you so much. Si Ma'am Shelly, nandito sa taga-Bahrain. Ayan. Kaibigan ko yan, si Ma'am Shelly. So, yan guys. May listahan ako. Pero hindi pa lahat ito. Alam niyo ba guys? Ayan. Ito ang listahan ko. Actually, yung may mga check na dalaw ko na yan. Ayan. Yung may mga check, yan, guys. Nadalaw ko na yan siya. Yung iba, wala pa. Meron din akong grupo for playlist. Thank you so much. Ana si Vlog. Ayan na guys. Mega shoutout na rin kay Sis Parida Queen ng aking coworkers. So ayan, titikman natin yung sabaw. O diba? Alam mo yung gata na medyo maasin siya. Isipin nyo na lang, kamyas. O diba? Nakikrave ako kasi sa gata na may kamyas. So walang kamyas dito sa Bahrain. So kaya lemon na lang. O diba? Na-experience tayo ng luluto. Kakaiba naman. So lemon is life. Kahit sa sausawan may lemon. Ayun na guys. Tuyo na siya. Ayun na. So, ayan guys, kakain na tayo. So, kakain na tayo. Eto na. Ayan, bahaw na kanin ang gusto kong kainin dito. Ayan, kung mahilig ka sa bahaw, ayan, sana ako ay tumaba na para, sabi nila, pagkakain ka daw ng bahaw, magaling kang tumaba. So, hindi lahat. Ayan. Ayan guys. Masarap. Kain tayo. Pagkatapos nito, Sprite naman.
Sarap guys. Sarap ng kain ko kasi medyo maasim-asim. Dahil nga lemon, syempre maasim. Sarap niya magpapak. Parang mas masarap siyang papakin kaysa sa kanin. Iba, sahog sa kanin. Yan. So guys, thank you for watching. Kung bago pa sa aking channel, please subscribe, like and share, comment down below, and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga videos. Thank you so much. Bye. Love you guys. Love you all. Stay safe always.